So, welcome to my YouTube channel. It's me, Archie Abilino. We are here again for more tutorials. And ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-apply kay YouTube Partner Program. So, step by step siya guys para hindi tayo nalilito sa pag-apply or wala tayong ma na details dun sa ating pag-apply sa ating Google AdSense. So, mahirap kasi pag na-miss natin yung details kasi kailangan ng ID doon yung, yung halaga. So, bago ang lahat, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. All. Here we go! unang unang una sa lahat, bago tayo makapag-apply kay YouTube Partner Program, is kailangan nating ma-reach yung ating o yung requirements ni YouTube na 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. So, gano'ng kadami yun, gano'ng kahirap nating makuha yun bago tayo makapag-apply kay YouTube Partner Program. So, kailangan natin Uh, kompleto, kompleto yung details natin kasi ganun nga, mahirap nating o matagal nating na-reach yung yung ating requirements ng YouTube. So, tapos uh, mahirap may hirap pa lang tayo sa pag-apply. So, actually, madali naman siya pero kailangan talagang kompleto yung details. Okay, kapag na-reach mo na yung 1K subscriber and 4K watch hour, uh, eligible ka na para mag-apply kay YouTube Partner Program. So, may maglalagay doon sa baba ng ating requirements may nakalagay doon is apply now. So, pag pagpindot mo noon, pupunta ka sa 3 process, 3 procedures ng YouTube Partner Program. Mababasa mo doon. Ang unang-una is Review Partner Program Terms. So, ano ang ibig sabihin na? So, dito guys, alamin natin yung mga di dapat gawin o yung mga dapat dapat natin gawin o oh, yung mga policy ni YouTube. So, ayun. And then, dito natin ilalagay yung mga details natin sa atin, yung mga address natin. So, dapat yung mga address yung address na ilalagay natin is angkop sa mga valid ID natin kasi once na uh, hihingi na si YouTube ng PIN, yung ating verification PIN, so uh, Meron doon 3 steps. So ang kailangan doon is mag apply ka through o ipapadala nila yun through postal yung mga kailangan yung mga pin mo ipapadala nila sa ano postal office doon kukunin. And then yung last na procedure nila is yung uh, mag-a-upload ka ng valid ID. Uh, para ma-verify na human ka at hindi ka robot. So 'yun ang kailangan, 'yun yung importante dapat yung mga ipipil up natin dun sa step 1 nila na review partner programs is uh, yung tama dun sa valid ID natin kasi once na hindi tama siya uh, sayang lang o oh, worthless lang yung ating mga pinaghirapan kaya dapat uh, sa step 1 pa lang tama na lahat yung ilalagay natin then we have the so, step 2 is set up google adsense account So, ano yung Google AdSense account? So, dito guys is i-link mo yung URL ng iyong YouTube channel uh, para makonect dun sa iyong Google AdSense account. So, yung Google AdSense accounts natin, dito natin uh, yung ilalagay natin dito yung uh, complete address natin. Address talaga. <laughs> complete address uh, para yung ma-verify, halimbawa na-verify na tayo or naipadala na sa atin yung PIN dito yon sa Google AdSense natin Google, Google AdSense account natin <laughs> and then kapag na-link na natin yung ating uh, URL ng YouTube sa Google AdSense uh, dito mo makikita kung na-reach mo na yung yung uh threshold ni Google AdSense. So meron yan threshold na para maipadala sa iyo yung PIN mo. So ang kailangan mong threshold is para makuha yung PIN mo is $10. So yung $10 na yun is uh, kung bago ka pa lang yung or mounti yung iyong mga views sa mga videos mo, mahirapan kang makuha yon. Aabutin siya ng mga 3 months bago mo makuha yung $10. So pag nakuha mo yung $10 na yun, uh, ipapadala na nila yung iyong verification pin through sa postal. Sa postal office mo siya kukunin. And then, yun nga, sinasabi ko kanina, yung second way is yung mag-upload ka ng valid ID para ma-verify ka as human. And then, pag na-verified mo na siya, uh, actually, pag na-verified ka na, na kuha mo na yung pin, nilagay mo dun sa dapat mo dapat na gagawin, ay meron ka pang isang requirements ni YouTube, yung $100 threshold. So, pag na-reach mo yung $100, ay dito mo na kuha yung unang sahod mo sa YouTube. So, remember guys, matagal mag-update si Google AdSense ng mga nakikita or each natin na dollars. So, para ma-check natin kung ilan na yung dollars natin, punta tayo dun sa YT Studio natin. Doon natin makikita yung updated na dollars na kinikita natin sa YouTube. Ano? So, actually, delay siya ng one day. So, mas better na yan. And then, yung pag na-reach natin yung $100, uh, Okay na siya. Tuloy-tuloy na yung ating sahod sa YouTube. And then meron pa tayo pag nag-apply tayo sa YouTube Partner Program, we have the step 3, get tribute. So, so ito is ito na yung final o para matanggap tayo as YouTube Partner Program. So anong ginagawa dito? Sa step 3 ni YouTube. So dito Uh, ang ginagawa ni youtube is mag i-review niya yung iyong uh, youtube account kung meron bang may mga copyright claim ka o kung ano yung niche mo na ipopromote ni youtube sa iba mo kapwa so, please, is on my experience uh, aabutin siya ng 2 days para ma review o para actually maging youtube partner program or rather, para maging partner ka ni YouTube. So, uh, uh, ito siya. Ito yung email sa inyo ni YouTube. Ito, pag naging partner ka na niya. mag email siya. Ito siya. Ito. Ito. Yan. Yan ang um, mag email sa inyo. And then, uh, based, based, din sa experience ko, ano guys, so, uh, once na rin review ka ni YouTube, ah uh, kung may copyright claim ka man, uh, wag mo muna siyang pakilaman or i-delete. Kung yun ang pinakang, kung sakaling yung may YouTube, uh, yung may copyright claim ka, yun yung pinakamadaping views. So, um, wag na wag mo siyang i-delete hanggat hindi ka pa YouTube partner program. Kasi once na din-delete mo yon Uh, kagaya ko, dinilit ko yung may copyright claim ko. So, ang nangyari sa akin is uh, actually parang na hindi ako na-approve kasi um, yung aking videos na madami is na-delete ko kasi may copyright claim nga nangamba baka hindi ako ma -approve. So, dinilit ko yon So, anong nangyari? Hindi ako na-approve. Bakit? Uh, kasi yung may mga mad madami kong na yun is doon ko lang nalaman na yung watch hour nun is pag dinelete mo yung video kasi yun yung pinakamadayang views ko, ko yun is nawala din yung watch hour so sayang, sayang mahirap mahanap or makita agad yung ating watch hour pinaghirapan natin yon so sayang pag binura natin. So, ang papapayo ko lang is, wag mong, wag mong pakialaman until na hindi, na, hindi ka pa partner program. So, saka mo siya burahin uh, once na na-approve ka na as YouTube partner program. Kasi yung may copyright claim natin is hindi siya kikita Pero actually, wala naman siyang effect sa ating YouTube. So, much better na wag na natin burahin para hindi maapektuhan yung ating YouTube. So, ipapakita ko sa inyo yung na nangyari sa aking account dito. Nung nabura ko yung aking account. yung aking videos na madaming views. Ano so, guys? ayun nga. Ayun na nangyari sa aking YouTube. Sinare ko lang sa inyo para maiwasan nyo na nagawin yon And then, na-approve naman ako within one month. One month palit. Nag-apply ulit ako one month. Kasi, 1 uh, one month pa ka hindi nyo pa alam. Kapag nag-apply kayo dati, uh, papalipasin nyo muna ang one month bago makapag-apply ulit kayo sa YouTube Partner Program. So, matagal. Sayang yung ating pagod. So, ayun. Uh, ang ginawa ko is hindi yun na ako nagbura. So, nag-email ano na nag sa akin si YouTube. Ito na yon, Ito. Partner. YouTube Partner na ako. Partner na ako ni YouTube. So, ayun. So, salamat sa inyo guys. Kasi sa papanood patuloy niyo pag sa akin. So, salamat kasi na-approve -na, na ako. Monetize na ako. And then, iniintay ko na lang na ma-reach ko yung $10 na threshold ni YouTube para ma-verify na ako. Ah, uh, para mapadala sa akin yung verification pin ko. And, yun, iniintay ko na lang. And then, panoodin nyo na guys yung aking mga uh, ads and huwag nyo i-skip para tuloy nyo na sa akin. Then, uh, share naman natin yung ating blessings pag tayo naging nakasakod na kay YouTube. ano? Magpaparapod tayo and then magmimigay tayo ng load. So, ayun. So, ayun lang guys. Hopefully na may natutunan kayo sa akin and don't forget to like this video pag or mag-comment ka kung ano pa yung gusto mong tutorials na aking gawin. So, ayun lang. Hopefully. And, sa mga hindi pa nakaka-subscribe yan, subscribe nyo na ako para tulong nyo na sa akin and ayun lang guys. Thank you.